Ooh, this one is so big. Come here. I got a big one. Wow. Ayun, nakakita din finally ng malalaki. Hello ka umami. Andito po kami sa strawberry farm. Ayan, magpipitas po tayo at bibili ng fresh strawberry. Tingnan nyo, napakaganda po dito. Ayan mga kaumami, napakaganda. Ayan, so ituturo po nila sa atin ang pagpitas, tamang pagpitas. ที่เด็ดคือแบบนี้นะ นี่มาดูวิธีการเด็ดค่ะ นี่วิธีเด็ดคือเราห้ามดึงอย่างนี้ถ้าดึงคือก้านจากตรงนี้จะเสียเป็นทั้งพวงเลย ค่ะ แล้วก็บิดอย่างนี้แค่บิดอย่างนี้นะครับบิดขึ้น เดี๋ยวพ่อพาไปแม็กนะ ไปกับพ่อดิ ไหนเป็นยังไงชิมสิโอ้น่ารัก น้องจะเอาด้วยอ่ะชิมสิเป็นไงลูก อันไหนลูกไหน ไง ลูกนี้ยังไม่ เฮ้ย อร่อยอ๋ออร่อยชิมได้เลยเนี่ยอ่ะป้าถามพ่อเร็วขอบคุณค่ะ tikman po natin yung ibinigay nila yung puti-puti pa siya matamis-tamis na matamis na maasim-asim aroy ako เด็ดนะลูกรอแม่ก่อน นะได้เลยโอเคแข็งมาก อ่ะ หนึ่งสองสามว้าวลูกใหญ่มากไหนเจออะไรเจอกี่ลูกละ เอาลูกใหญ่ๆสิเวนลูกใหญ่ๆแดงๆอ่ะไม่เอาแดง เอาแดงๆนะ so ganito daw po yung pagpitas gaganyan lang siya kasi kapag hinila masisira yung buong puno I got two small ones wow แม่เก็บลูกใหญ่ ang lalaki oh so first time po naming magpitas sa farm nung last time na pumunta kami dito we've been here no daddy no ไม่แดง we've been here 4 years ago no ay this is the yacht oh daddy oh แล้วที่เรากินอ่ะ ใช่ เนี่ยเลิฟนี่ อ่ะดูสิอู้ไหนมา เนี่ยเป็นแบบว่าเลี้ยงแบบออร์แกนิกเขาไม่ได้ฉีดสาร ใช่ชิมได้เลยออร์แกนิกมากorganic po ang kanilang mga tanim kaya pwede nang kainin from the tree at ito yung kinain namin sa isang ชิมได้ barbecuehan kagabi napakasarap ang bango ano po ba ang tawag sa halaman na ito o gulay na ito mga kaumami ayun yung bulaklak niya Maki สนุกไหมครับ สนุกไหมกินเยอะเลยอ่ะ dami nung kinain na lugi na sila anak ayan maliliit lagi yung ating natatagpuan ba't sa kanila lalaki oh yan saya yung bunso namin puro kain put in the basket เจอไหม ๆเอาน้องมาใส่ตะกร้าหน่อย look we got a big one look at this uy no that's mine at hindi lang po mga strawberry yung tanim nila may mga sibuyas bawang at yung ganitong mga cabbage marami pong iba't ibang gulay silang mga isinisingit ayun nakakita din finally ng malalaki ayan at kahit puti-puti pa po siya matatamis na po siya kaumami daming bulaklak oh ang laki nito wow เอียงเนี่ยแม่ตะกร้าหนูชอบเป็นอย่างเงี้ย ayan daddy oh I got a big one look ang pula tikman natin ala may uod I don't want to try this on me no na po ha look may jar nakakita ulit ako ng isang pula-pula daddy here ooh this one is so big come here I got a big one why may nakuha ko tuwa quiet ang laki wow this is mine na tinutulungan na tayo ni Lola dahil ang bagal daw po natin mamitas puro kami nag-aagawan this one is so cute look at the difference ว้าว I got more tons away no ลูกเล็กๆเหรอ tignan nyo po yung mga puno nila kaumami the onion and the the strawberry titit-kan lo ya wow ang galing tas may nilalagay silang dahon they put some leaves here para hindi madumihan yung mga strawberry kunya kepke nga temlele
ป้า ชิม ชิมไหมชิม ชอบปะ อ่ะงับไงครับ ยอย หวานไหมดูรองเท้าอ่ะปะขึ้นเลย สนุกอ่ะเก็บสตรอเบอรี่ครั้งแรกในชีวิตเลย ว่าไงคะ ได้กี่ลูกหูได้ลูกนึง How's your sleeper Amazing มากเลยอ่ะแม่ So ito na po yung ating mga nailigpit mga kaumami. Wow. Wait Max. Wait Max. อ๋อแยกสายด้วยใช่ไหมคะ อันนี้ไม่ใส่แล้วเหรอคะ อ๋อหอมกาดมันเสียดายลูกใหญ่นั้นเนี่ย So kukunin na po namin lahat 5 box at sayote. 20 lang po ito. ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ อะไรมา Yay! We have sayote and 5 boxes of strawberry. ไม่เอาอันนี้ ไม่เอากล่องสองอัน เอาของเดียวโอเคเอาแค่ของทุกตัวเองโอเค Let's remove the other one. เรา Okay, that's yours. Wow, you got a big one.